Yan, mag-preheat muna tayo ng ating kasirola. Or kung meron kang kawaling malaki or kawa, pwede yun. Tapos maglalagay lang ako ng wire rack para hindi direct yung init sa baba. Nakaangat siya ng konti. Ayan. Tapos lalagay natin dito mamaya. Preheat lang natin to for 15 minutes. Takpan natin. So habang nagpipreheat tayo ng ating kasirola or ating improvised oven, mag-measure na tayo ng 1 3/4 cups ng ating all-purpose flour. Tapos maglagay tayo ng 1 teaspoon of baking powder. Then i-sift lang natin. Mag-a-add ako ng salt, tapos paghahaluin lang natin. Ilalagay na natin yung ating condensed milk. Ito, 390 grams. Kahit anong brand pwede nyong gamitin. Ilalagay natin lahat to. Tapos maglalagay na tayo ng 4 na itlog. Last ingredient ay 1/4 cup ng mantika or butter. Hahaluin lang natin hanggang sa maging smooth na siya. So, ayan. Smooth na yung ating butter. Nahalo na siya ng mabuti. So, yung gagawin ko ngayon, hahatiin ko para lagyan ng design. Yung isa lalagyan ko ng kulay at yung isa naman lalagyan ko ng sprinkles. Optional lang to yung butter natin. Pwedeng isa lang nyo na agad. Or kayong bahala kung gusto nyo may kulay. Pero ako gusto ko mayroon siyang palamuti. So, lalagyan natin. Hatiin ko lang. Lalagyan ko ng color pink. Yan. Isi-set aside ko lang to. Pink na siya. Set aside ko lang. Tapos gagawin ko na yung isa. Lalagyan ko ng sprinkles. Ayan. Nabili ko to sa palengke. Ito, ganito kadami. 20 pesos. Pero hindi natin ilalagay ito lahat. Siguro kalahati lang nito. Ayan. Kalahati yan. Mga 1/8 cup. Tapos, i-fold lang natin. Huwag nyo i-overmix. I-fold ko lang siya. Yan. Okay na yun. Huwag nyo overmix kasi baka matunaw yung ating mga sprinkles. Kung gusto nyo lang gayahin to. Tapos, ililipat ko na siya dito. Na-i-grease ko na to. Lightly greased lang siya. Mantika yung ginamit ko. Tapos, ito yung unang isasalang ko dahil hindi kasya yung dalawa. So, magiging dalawang batch. Isasalang ko na to dun sa ating improvised oven. Tapos, tatakpan lang natin. Tapos, isaset natin sa pinakamababang apoy yung ating heat para maluto siya ng maayos. Ito yung ating cake after 35 minutes. Yan, luto na siya. Tapos, isasalang ko na yung isa. Ang bango niya. Yan, isasalang ko lang to. Dahil umiiyak na yung aking bagets. Yan. 35 minutes ulit. So, ito na yung cake natin. After 10 minutes, na-cool down na to. Pero mainit pa siya. So, tatanggalin ko lang siya dito sa kanyang mold. Yan. Magra-run lang ako ng kutsilyo sa gilid para matanggal siya. Habang pinapalamig ko siya, mag-shoutout muna ako kay Kusina ni Angel. Hello! Check nyo po yung channel niya. Marami din siyang mga recipes na pwede nyong pagkakitaan or kahit merienda lang pwede nyong gawin. Check nyo yung channel niya. Ililink ko siya sa baba at ilalagay ko sa screen yung channel niya. Kusina ni Angel. Hello sa'yo!
So, yung cake natin ay medyo toasted sa side, pero okay lang. Masarap naman yan. Hindi siya sunog. Medyo may crunch sa side. Tsaka, ang bango niya talaga kahit wala tayong nilagay na vanilla extract. Kinain ko na yung sa taas. Para sa frosting, gagamit ako nitong all-purpose cream. Chilled na po ito. So, ibibit ko lang siya. Gagamit ako ng hand mixer para mabilis. Ito lang lalagay ko. Hindi na ako maglalagay ng sugar. Yan, i-whisk ko lang. Chilled na po ito. First cream natin na na-whip. Yan yung gagamitin natin pang frosting. So, na-whip ko siya for 10 minutes. Kaya, stiff na siya. Mag-frost na tayo ng cake. So, ito na yung ating cake. Hinati ko lang siya. Tsaka, tinanggal ko yung sa taas para pantay. So, ayan.